Hindi ko alam kung anong paborito ko dito. Lahat masarap. Pero para sa akin, itong lumpiang toge, the best. Happy National Lumpia Day! Andito na naman tayo sa Kain Na Filipino Restaurant. Samahan nyo kami tumikim ng mga iba't ibang klase ng lumpia. Tara! Ito ang lumpia buffet nila. Meron silang lumpiang sariwa, lumpiang toge, dynamite lumpia, lumpiang Shanghai, syempre. At ito ang mga taron, peach mango, banana, at buko pie. Ang sarap ha? Tikman ko lahat ha? Ang mga ulam nila, madaming klaseng ulam. Ala, kumakain na si Jax ng fried chicken. Anong masasabi mo, Jax? Better than Jollibee. Better than Jollibee? Hala. Talaga lang ha. Ito ang mga kinuha kong lumpia. Meron tayong lumpiang Shanghai. Classic. Ito ang dynamite lumpia o dinamita. Manghang. Ang sarap ah. Sobrang masarap. Manghang, like it. Tama lang, may konting anghang. Parang, wow, masarap. Kinakat ko ulit pala itong dinamita at sobrang maanghang pala. Naanghangan talaga ako pero ang sarap ng anghang niya. Mami, Alam ko magugustuhan mo yan, mahilig ka sa anghang. Ako, pinapawisan pa rin ako sa sobrang anghang. Masarap, di ba? Punong-puno. Tapos, sa mga hindi alam, ito ang pinaka-paborito kong klaseng lumpia, lumpiang toge. Mahilig talaga ako sa toge. Paborito ko yan. Bagong luto. Ala, crunchy. Mainit. Masarap? Ayos. Got yummy Jira? Bite mo ba? Okay. Ala. At ito ang lumpiang sariwa. Ito ang sauce niya. Meron siyang peanuts. Classic na peanut sauce. Kaya tikman natin. Oh, mukhang masarap ito ah. Tikman ko itong dulo. Nakita ko si ate doon. Itong wrapper, ginagawa niya fresh. Kaya excited ako. Wow. Sobrang masarap. Tamang-tama. Lumpiang sariwa. Sariwa nga. Sobra. At sobrang masarap. Tikman din ni Jess itong lumpiang sariwa. Sarap, di ba? At may binigay pa si Jiro na bulaklak, dandelion. Hindi ko alam kung anong paborito ko dito. Lahat masarap. Pero para sa akin, itong lumpiang toge, the best. At syempre, mamaya may lumpiang dessert. Iba't ibang klase ng taron. Excited ako, pero kain muna ako. Tikman daw ni Jess ang ginisang upo. Sarap na? Wala pa. Oo. Ala, plato ko yan ha. Ay. Okay lang. Medyo nababusog ako, kaya dapat tikman ko muna itong tatlong klaseng taron. Hindi ako sigurado kung alin dito ang halo-halo ko na. nahalo-halo na, kaya tikman na lang natin. Ano yan? Buko. Buko. Masarap. Masarap. Tamang-tama yung tamis niya. Ito yung saging ata. Ito ang classic na taron na may banana lang sa loob. Masarap. Ibig sabihin, ito yung peach. Peach ba? Peach mango ata. Parang buko ulit. Agad lang. Dalawa ba nakuha akong buko? Dalawang buko yung... Sorry, parang kita na kita pa. Sorry, parang kita na. Dalawang buko yung kinuha mo. Pero sobrang masarap itong buko. Kuha muna ako ng peach para tikman ko din. Kinalo-halo ko ulit. Kalimutan ko kung
Alin dito Hindi mo na ang naman mango. alam kung nasaan. Pero may nakita akong may dalawang sausawan pala. Ito may caramel, tapos may condensed pa. Kaya sabi ni ate na mas masarap yung buko pag may condensed. Kaya tikman din natin. Sana Hindi ko alam po kung yan. buko ito or peach. Buko. Regular. Oo, sakto. Ibig sabihin, sigurado ako ito yung peach. Tama. Sarap. Parang peach mango pie sa Jollibee. Oh, yeah. Lagyan mo ng caramel. Sarap. Wow. That yummy. Gusto mo din, Jiro? Hala. Sabi niya. Ikaw, be, tikman mo din. Sige lang. Ayan ang peach. Oo. Peach. Sige na nga. Mix. Hala, laking subo ah. Sarap na. Lahat tamang-tama yung tamis niya. Hindi siya masyadong matamis. Ala. Diba? Buko pie. Ibang klase. Oo, diba? Yun yung taron. Classic na. Kahit busog na busog ako, may nakita akong leche flan at paboritong dessert ko ito. Kaya, tikman ko din. Sarap. Sarap. Ang creamy. Gusto mo din? Yes, mamaya. Kuha ka. Kain mo na ako. Joke lang. Gusto mo? Kumuha ka. Joke lang. Kung gusto mo, subo. Ayaw ko na. Tampo na ako. Ala, nagtatampo. Sarap ng leche flan. Ala, paborito ni Jess ang ginisang upo. Sarap. Diba? Sobrang malasa. Pangalawa niya yan. Saan ang kanin mo, ah? Diet. Diet. Ang sarap. Ala, nag-enjoy yung dalawa. Busog na kayo? Nakaapat silang fried chicken. Nakaapat na fried chicken. Pero mo, Ala. Chicken boy. La. Ang kulit eh. bata, ganyan talaga. Ako dalawa, ako ko, ganyan sila. Ay, talaga. Ano walang sarap? Sarap na sarap. Sarapan sa fried chicken. Salamat. Maraming salamat din. Oh, ingat kayo. Ingat. Next time ulit. Next time ulit. Opo. Busog lahat. Ang sarap. Tamis ka na explode. Tamis gonna explode daw. Ano masasabi? Sobrang masarap. Lahat ng mga lumpia, lahat ng mga taron. Busog na busog. Super success. Maraming salamat sa kain na at Happy National Lumpia Day. Mag-enjoy po kayo. Salamat po.